So, dumating na ang Fila shoes. Actually, this is for M. I-erase ko na. Kanina lang dumating to. So, I'm excited to open it. Let's open it. Wow. Ito naman, na-order ko sa Shopee. This is from Shopee. Fila official store. Ay, naku, paano ba ito buksan? Ano to? Shucks. Where will I open it? Grabe naman yung tape. Pero at least secured na secured. Oh my gosh. Tigas. Ayun. There you go. This is from Shopee. Ilang days ba to bago na-deliver? Mga 4 days yata. Yung Zalora, mga 2 or 3 days lang. Kakulay yung box nila. Ito, saka to. Oh. So satisfying. Ay, mag-pop muna tayo ng bubble. Mag-pop muna tayo ng bubble wrap. Oh, so satisfying. Kanina daw dumating to while I was sleeping. What the? Tape pa pala. Parehas yung ano nila, box. Mas glossy lang to. Ito, matte finish. Ito, glossy. Okay. So, let us check. This is for M eh. Ay, may tape pa pala. Doble yung tape. Wait lang ha. Anong color ba nito? Pink. Oh, it's some kind of sparkly. Oh. Medyo may dent lang. Ayan. May dent, pero sige, tingnan natin. Ano lang siya. Ito ko. Alam ko naka-discounted pa to sa store. Check nyo na lang dun. Kasi nandito, international price is 3,398 pesos. And, yung price dito sa tag is 1,699. Pero, nakuha ko pa to ng mas mura. I think 1,300 sa Shopee Fila official store. Check nyo dun. Oh, so para siyang may ano tawag nito? May mga dahon, may mga pattern. Nakikita ba? Nakikita. Ayan. Parang may pattern siya. Yung mga dahon. So, ayan siya. Parang ako nagla-live selling. Hindi naman ako nagbebenta. Hindi ko po ito binibenta. Just unboxing. So, that may kukunin pa akong gray.
for men naman. But, unfortunately, out of stock na siya today. Dapat mag-order ako today sa ano din, sa Shopee. Pero, out of stock na daw. So, sorry about that. Na-interrupt. Ano siya? Malambot. Oh. Malambot siya kaya hindi sasakit yung toes ni M dito. Maraming foam. Ito rin. Ayan, may foam pa siya dun. Ganda. Tsaka magaan. Magaan siya. Try ko nga. Maganda naman. Pag umuulan lang, mababasa ka talaga nito kasi puro foam. Try natin. Ayan naman. Try naman. Try. Ooh! So comfy. Uy, ang lambot sa paa. Uy, ang lambot. Tsaka, maluwag pa siya. Mas may isa. Sige din natin yung isa. Maingay yung upuan ko. Ang lambot. Ang sarap sa paa. Kahit all day ko siguro tong suot, hindi sasakit ang paa. Ayan. Ay, tanggalin natin to. Ayan. Ang lalaki ng legs mo. Ang ganda. Terno siya sa bag ko. Asan yung bag ko? Anyway. Ganda naman si Fila. Very comfy. Tsaka alam ko matibay ang Fila eh. Subok ko na to. Yung mga shoes ng Fila. Oh, tingnan mo. Lambot niya dito. Tapos tama lang yung kapal. Parang 1 inch. Ewan ko. Tama lang yung kapal nito. Ganda. Sarap to ah. Sarap to pang walking, jogging. What is that? What is that? May ipis. Wait. May ipis. Papansin tong ipis. Saan yun? Wait lang. May ipis eh. So, I'm back. Papansin lang yung ipis na yun. Hindi ko siya nahuli. Pero mamaya, rabot sa akin yun. Slap ko yun. Oh, diba? Emily ka, try mo to. Ang ganda. Ang lambot sa paa. Wait, pa-try ko kaya. Yan, this is perfect for you. May space pa kasi size 10. And then, lambot. Hindi na masakit. Pasensya na sa mga malalaking hita. Wait. So, ayan. Ang ganda. Sit down ka. Patingin. Ayan siya, oh. Ang ganda. Diba? Very malambot. Para siyang unan. Unan ng paa. Ayan, may space pa, oh. Kasi size 9 ka, diba? Tapos ito size 10. Hindi nasasakit ang mga toes mo. Nice. So nice. So, ayan. Si Fila. Anong tawag dito?
Flatter Run Pink. 3,398 pesos, size 10. Pero naka-sale na siya. Ayan siya. Gusto ko yung box niya. Glossy. Wala bang naligaw na ano dito? Na pagkain. Freebies. So, yan. Yan na ang dalawang shoes na binili ng nanay. At may paparating pang Fila kung ma-order ko yung gray. Tapos may Nike akong gusto. Parang, ano yun? Powder blue. Kaya lang hindi na naka-sale. Hintayin ko mag-sale ulit. So, that was it. Fila and Nike. Ito lang. Matibay kasi yung Nike, kaya feeling ko, kaya matigas siya. Ayan, matigas all over. Everywhere. Ito malambot. Very comfy. Ito matibay. Pero parehas naman maganda. Malambot and matibay. So, yan. Bye. Good night.